Kapansin-pansin ang pagtumal ng mga pumipilang jeepney at van sa terminal ng Pasakaw at Naga City, kung kaya may ilan umano mga pasahero ang nai-stranded at napipilitang magrenta na lang ng sasakyan, makauwi lang. Ang pagbawas sa biyahe ng ilang PUV, epekto pa rin ang pagsirit ng presyo ng krudo na umaabot na sa 150 pesos. Ang niya po medyo matumal pa ang van dahil po sa krudo nga ni, grabe taas. Kaya sindara po na po magbaradik. Talo ginaman kaya, lugi na sa krudo. Uga po nila kasakyan na pasahero. Dinakauruli, minsan naarkin na sinda ng ibang sakyan. Maya na po, dinakabalik na tama, naman talagang krudo, tama lang. Lugi naman sinda, walang sinda, magkauli lang. Mga magbabanggi po yan sir, mga bandang alas 7. Alas 7, pila-pila na yan pasahero. 7 hanggang 8. Maya kami sa gobyerno na pick up. Ayon naman kay Jun Villante, isang transport leader, mahirap man at ramdam ang hirap sa krisis sa langis. Business as usual umano at meron pa rin silang unit na bumabiyahe araw-araw. Nagkukulang lamang umano sa unit na namamasada tuwing gabi dahil lugi na kaya hindi na bumabalik sa pila ang iba. Kapag sobrado bang po ang unit, may nagburuso po yan. Ngunyan, habo min na magparaburuso. Takon yan po kayang pagbuso, halingga kaya. Yan pong halimbawa mabhali ka igdi. Haliw ka po baga igdi sa Pasakaw. Ay, buti ang pasahero sa Pasakaw. Mayong unit duman. Ang unit yaw naman igdi. Siyempre, ang gustong sa pagbuso, madalagang ka dumaan ang pasahero. Pag giniwo mo po yan, negative ka na. Mabiltada ka, pasahero lang ang tanga nangyayari po ngunyan, ang pasiring po duman, ang sarong agi mo po duman sa ang sarong trip mo. Kung haros po yan, pang crudo na lang yan. Autang kung magbuso ka, o kung haros, mayo ka na may income. Sa totoo, kurulang ko, di kami public service, baga, di kami piling pumundo, dahil violation may as franchise holder. Sagod pasaro pa pag kami natawanan ng kuya niya, ng Oxyocos order, tapos po kami suspendido kayan. Kaya pigi-maintain, hastang mapiling masustain ang operation po kan kuyan, alang-alang po sa public service, gigibumi po. Maliban dito, bumuo na rin ng alyansa ang mga transport sector sa bansa para sa panawagan sa gobyerno ng maayos at tamang subsidiya. Nag-organize po kami nationwide, kariba po ko sa Mars, Acto, Manila, Piston, sa itong alliance kang UB Express. Ako man po nag-representative po kang Bicol. Uga po kami na pagkasurong doon sa bagay pong problemang crisis na pigasapo ng transport. Sinapagkasurong doon po kan alliance po. Ang napagkasurong doon po kan itong bangging ito po ang alliance na ito, include po doon ang kuyan, PUJ, UB Express, Truck, at PNBS, at patapos po ang tricycle po. Yun po ito na ang napagkasurong doon po duman, ang pinakainot na punto talaga, sig-discuss nga ni, ito may exercise mga taxes sa ralyoon, tadakulang porsyento talaga po ang mababawas. Kundi garo dawa po bawasan katong mga taxes na ito, dikito na maray sa pag-increase po ngunyan. So atong haris po baga ang pag-increase kung haros 150% na dahil from 55 pesos hanggang na po ngunyan ang nai-increase ta. So aside po garo kang national subsidy, dapat po maghiro ang local subsidy aro ka mga LGUs. Ang hiling umano ng mga alyansa ng transport group na isubsidize ng maayos ng gobyerno ang mga tsoper kung hindi magtataas ng pamasahe para maiwasan ang epekto din nito sa mga commuter. Samantala, kinausap naman ni Mayor Nino Tayco ang ilang miyembro ng mga driver sa Pasakaw para masolusyonan ang kakulangan sa biyahe. Kabilang na ang panawagan ng mga driver na magbigay din ng subsidiya ang lokal na pamahalaan para maiwasan ang stranded na mga pasahero. Jan Amador, CSN.